Welcome sa Pinas Showbiz News ngayon! Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Alden Richards. Kung tunay mong mahal sa main Mendoza at Alden Richards at ngayon ka lang nakadalaw, di naman kaya ay naligaw sa si channel na ito, please po, i-click e mo na yung subscribe and bell buttons kung saan ka nanonood ngayon, ano? dyan lang sa baba ng screen mo, click mo na yan para lagi kang updated sa kanila. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay may kinalaman syempre, mainly kay Main Mendoza at kay Alden Richards. Ano nga ba yung magkaiwalay na ganap sa kanilang dalawa na patuloy pong iniintriga ngayon? Unahin natin itong si Alden Richards. Dalawa po yun sa kanya, no? Una po ay minukbang nga po siya, no? Minukbang na naman siya nitong si Budol Girl. Okay? Noong Gala Night. Pangalawa, uh, nawawala na raw po ang pagiging gentleman ni Alden Richards. Bakit? Dahil pinauna niya raw po sa pagpunta sa Canada, ito pong si Catherine Bernardo, imbes na nagsabay po sila. Eh, pinatunayan lang naman ni Alden Richards na wala naman po talaga kasing something 'di ba? Pero 'yun nga, pag-uusapan po natin 'yan. Ikatlo, ito pong ginagawa ng uh, grupo nila OGDS, ano? Ito pong galala niyo naman po si OGDS, 'di ba? Diba? Na patong patong na po ang kasong kinakaharap dahil po sa pagpapalaganap ng fake news at uh, mga li libel ca uh, cases na meron po sa kanya from the other artists. Okay? Kung saan ngayon, kinukumbinsi nga po nila na masaya daw po ito pong si Panot at saka raw po itong si Mangay lahat po yan na napag-uusapan natin. Sabi ko naman sa inyo eh, uh, basta po may kinalaman kay Minat, kay Alden, ano, araw-araw po natin pag-uusapan yan. At alam ko pong napakalakas ng bagyo ngayon. Pasensya na po, no, kahapon na walan po kami ng kuryente at internet, kaya hindi po tayo nakapag-upload. At, uh, um, hayaan nyo po muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy pong pag-support at pagmamahal kina Minat, kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. At uh, kung nood ka nga na ng mga video updates natin, tapos meron ka ibang kilalang mga Aldo fans no na hindi pa po nakasubscribe sa atin. Sabihan nyo na po sila na mag-subscribe na dito sa ating channel. Magsama-sama po tayo no na talagang paigtingin ang pagmamahal kina kay Alden. Alam niyo naman po kung paano mag-subscribe. Ano kung ngayon po yung screen na pinapanood ninyo, scroll up niyo lang ng konti and then makita niyo yung subscribe button doon. Click niyo lang po yan. Pati na rin yung bell ano. At narito ang mga komentong napili namin ano. Unahin natin na naging komento nitong si si Ni Nanay Melly, Marilyn sabi niya rito. Happy Sunday Mr. Pinas. Thank you sa update uh, to all da. No, may tanong lang ako. Uh, napanood mo ba yung interview ni Boy Abunda uh, kay uh, kay Ibiang Sinabi niya'ng sobrang landi landi daw ni May ano? Na, Nadadaanan ko lang naman, hindi ko hindi ko na binasa. Uh, grabe talaga ang uh, pamilya nila. No? Yung kapatid naman ni Panot ay sinabi din na si Main daw ang unang nagloko. Totoo ba lahat yun? Sinasabi pa buntis daw, buntis daw ano, ni Vic Soto, si Main. Sobra naman ang na mga balita sa kanya. Bakit kaya may uh, ayaw niya magsalita? Ano? Dami ng paninira na ginagawa sa kanya. Salamat Mr. Pinesa na mabasa mong comment ko. God bless. Number one po, kung ba't ayaw po magsalita ni Main Mendoza? Kasi nga po, hindi naman totoo. Okay, if that is uh, something uh, true, eh talagang uh, magsasalita po ang Samy Mendoza. At uh, magsasayang lang po siya ng laway kung siya po ay magsasalita, di ba? Mula naman po kay Miss Elena Morao, good PM, Mr. Pinas. Aldeb pa rin ang malakas kasi kahit wala silang project together ay laging trending. At ang katdhan fans ano, nagpipilit talaga na may relasyon si RJ at Catherine Bernardo. Eh uh, nag-comment ako sa isang vlogger dahil sabi niya proud daw si Catherine Bernardo sa boyfriend niyang si RJ at uh, kaya uh, nilike ang gila event ni RJ. Sabi ko, anong proof niya na boyfriend niya si RJ eh di dapat uh, kasama siya ni RJ sa gila dahil nagcollab ang GMA at X Network, no? At uh, binasag ni R.J. ang mga host ng It's Showtime na nag-expect na sasabihin ni R.J. na inspirasyon niya si Catherine Bernardo kaya paya sila. At iniba na lang uh, ni Kim ang sinabi niya. Bakit nila sisisihin si R.J.? E eh, nung una pa lang, sinabi na ni R.J. na friends lang sila ni Catherine Bernardo at ayaw nilang makisawsaw sa kahit anong issue na yun, ano? Kaya nga, uh, magpaka... Uh, magka-relasyon uh, siya kay Catherine Bernardo na never nangyari. Hindi dahil matanggap, uh, matanggap na scripted lang, ano, <laughs> hindi nila matanggap na scripted lang ang mga pinakikita ni RJ na sweet-sweetan kay Catherine Bernardo at for movie promo lang. Pero, malamang, magbabago ang mga isasagot ni RJ sa mga interview pag uh, magpo-promote na sila ng Hello eh, hello Love Again. Excuse me po, sininok. <laughs> uh, totoo yun um, everything is just for uh, the promotion of their movie. Okay, lahat po yun gagawin nila para lang ma-promote ang movie nila. Kung hindi po sila naniniwala sa ganun, labas na po tayo doon. Basta, nagsabi na po tayo. Okay? At mula naman po kay, nako, wala na naman pangalan. Sabi niya rito, um, Good morning, Mr. Pinas. Ano, Tuwang-tuwa ako na binati ako at uh, lahat ng ADN last July 14, 2024. No, noong event sa aristocrat restaurant. na May isang GC namin nagpunta. Sabi, kahit wala yung couples, enjoy naman sila. No? Mga pictures sya, uh, sayang ano, share sayawan. Kaya enjoy sila. At at uh, 12 noon, ano, nag, uh, nag uh, time, may message si Alden na uh, good morning everyone, happy 9th anniversary sa lahat ng EDN. OMG. Tumalon ako sa tuwa. At uh, share ko, no, sa <clears throat> aking uh, ka chat at happy din sila. Dahil di niya tayo nakalimutan. Kaso di pwedeng, uh, hindi pwedeng sabi, no? Uh, can't message kasi private daw, okay lang. At, well, well uh, never talaga makakalimot ang isang Alden Richards at isang Maine Mendoza. They will make a way, no, on how to greet us well uh, in their case they have uh, different stations network you know. they have different managements it's understandable that uh, uh, they have separate ways on how to greet us hindi po pwede na uh, sasabihin in public alam naman natin yan, eh kasi nga sumusunod sila sa kanilang uh, management diba now let's talk about our ah uh, main discussion. Unahin natin ang isang Alden Richards. Dalawang bagay po na. Una po ay yung pangmumukbang na ginawa sa kanya ni Herlin Boodle. No, kilala niyo naman siya na nung una may pagkis siya kay Alden Richards na nakita mo talaga sa mukha ni Alden na nairita siya at talagang umiwas siya. No, po sa susunod pang halik ni Boodle. Okay? At ngayon sa Gala Night, eh, eto na naman, minokbang na naman niya si Alden Richards, ano, may pagyakap at uh, paghalik na naman sa pisngi dito kay Alden. Pero, this time, umamin na po itong si Budol, talagang na-fall siya kay Alden Richards, ano. Pero, yun nga, hindi pa siya nakontento, pinagmalaki pa niya, ang dami pa niyang pinag-usok ng ilong, ano. Sabi niya nga rito, ay, uh, okay lang daw na na-fall na, -fall, na, na -fall siya, basta raw may hayakapatalik siya. <laughs> yun po yun, ano? Uh, ikalawa, sinasabi so, po ng mga fans nitong mga Kat lalong-lalo na ng mga nagpipilit kay Catherine Bernardo at kay Alden Richards, so nananawala na raw po ang pagiging gentleman ni Alden Richards. Why? Because Alden Richards let Catherine Bernardo no, to fly going to Canada na mauuna po siya. Kasi nga, expected nga ng mga fans nila, sabay silang pupunta doon at sweet-sweet and moments, ano? Pero hindi yun nangyari yun. Nauna po si Catherine Bernardo na lumipad papunta po ng Canada. Okay? Kaya nga, nga ang, ang, ang daming na naman dito kay Alden, inuna pa raw niya yung gila, nagpahalik kung kani-kanino, nagpayakap daw kong kani-kanino, pero si Catherine daw, eh, pinauna na niya. Uulitin ko lang, what they're doing is just for the sake of their movie. Hello, love again okay? If you are one of the Catherine Bernardo and the Alden Richards fans, no? If you are one of them na talagang walang ginawa, kundi, uh, tawag dito, ipagduldulang silang dalawa talaga and they have a relationship, well, it's not. I'm telling you the truth, wala po, they are just doing it for a clout. Okay, para po mapag-usapan ang kanilang movie. If you don't want, if you don't wanna believe it, I'm sorry. Wala na po akong magagawa. Then, mabuhay ka sa ilusyon na meron ka. Okay? Ngayon, pag-usapan natin ang isang main Mendoza. Ito naman pong si main Mendoza, no? Ay napagkaisahan na naman. Kilala niyo naman po si O.J. Diaz na patong-patong na po ang kasong kinakaharap. Kung saan, uh, pin talagang, uh, kasi naging maingay na, eh. naging maingay na na nagkakamalabuan na, no? Itong uh, si Panot at si Mengay. Isang sabi nga ng iba, eh, hiwalay na raw, So, yung iba naman sabi, pat maghiwalay, hindi naman talaga kinasal, di ba? So, ito yung nangyari noon. Ang nangyari naman po dito, no, ah uh, sa kanilang uh, programa, syempre, marami silang followers at uh, may pangalan si OJ Diaz, ano, doon niya, pinag, uh, niya pinagkakandala, pinagkakandala na, ko kung tama yung aking uh, salita, no, doon niya po pinagduduldulan na masaya si Panot at saka si Mengay. Okay, at kung ano-ano pang story ang kanyang sinasabi. Well, ang masasabi ko lang dito, hayaan nyo siyang magsalita, magsalita na magsalita. Okay? Okay na yung uh, kung sino-sinong tao ang kinakasuhan siya. Okay? Muli po ang Pinas Showbiz News ngayon.